Bet, ikaw ay Filipino, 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 Filipino. Mga idol at kabayan, narito na po ang mga larawan ng Sikorsky S-70i BLACKHAWK helicopter. Ito po ay nakuha ng ating katropa DWDD CRS Virtual RTV. Makikita nyo mga idol at kabayan kung gaano ito ka-sophisticated. Tara, panoorin ang vlog, i-like ang video at mag-subscribe. Pang pa-good vibes lang, matik na! Bago natin pag-usapan ang mga larawan ng brand new Sikorsky S-70i BLACKHAWK helicopter, nabanggit ko sa isang vlog na Bell 412EP sana ang ating magiging combat utility helicopter, pero dahil sa panghihimasok at batikos ng mga human rights sa Canada na sinang-ayunan din ng Canadian government, hindi ito natuloy dahil gusto nilang pag-aralan at i-review kung saan ba gagamitin ng Pilipinas ang 16 na helicopter na ito. Dahil sa hindi inaaasahang pangyayari, gumawa na rin ng aksyon si Pangulong Duterte at tuluyan ngang na-cancel ang kontrata ng Bell 412EP sa pagitan ng Pilipinas at Canadian Commercial Corporation, kung saan mas napabuti pa dahil brand new Sikorsky S-70i BLACKHAWK ang nabili ng Pilipinas. Sa madaling salita, ayaw ng Canadian Human Rights na gamitan ng Pilipinas ang Bell 412EP sa mga military operations laban sa mga terorista at mga rebelde. Kung ganyan ba naman, tama lang ang desisyon ni Presidente Duterte. Matanong ko lang sa Canadian Human Rights at Canadian Government, alam nyo ba kung gaano kaperwisyo at ginagawang pang-aabuso ng mga terorista at mga rebelde sa mga kapwa nila Pilipino? Yan ang tanong na iiwan ko sa inyo. Sa pamamagitan ng katropa DWDD CRS Virtual RTV, ito na po ang mga larawan ng brand new Sikorsky S-70i BLACKHAWK helicopter ng Philippine Air Force. 5 ang dumating kahapon, ika-9 ng Nobyembre 2020 at merong isa na parating sa ika-2 ng Disyembre 2020 na isinakay sa isang barko. Ibig sabihin, 6 na brand new Sikorsky S-70i BLACKHAWK helicopter ang matatanggap ng Philippine Air Force bago matapos ang taong 2020, at inaaasahan na ang natitirang 10 brand new Sikorsky S-70i BLACKHAWK helicopter ay maidideliver sa unang quarter ng taong 2021. Mga idol at kabayan, alam ko na masaya kayo sa mga pagbabagong nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na sa ating Armed Forces of the Philippines. Sabay-sabay nating i-welcome ang 5 brand new S-70i BLACKHAWK helicopter at congratulations sa Philippine Air Force, Department of National Defense at sa Duterte Administration. Job well done. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang Philippine Air Force. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.